umano na eh. Sa papatigil sa kapakila po, mga ulama, si Kupiki. Kung takapakila po, why? Hindi ka kami, hindi ka. Anak daliluto, anak dalilaya. Aya pa isang tunatigil, isulang ko, o amay ko ako isang uci ko agama. Agi ang daliluto ko dalilaya. Ayah pa pamana sumata sa girum na pangadalin na antay pamana pundalin sa to ipapalit ng pundalin sa mga putera hari nagu ayah ilangan nato no tunay sunno wasu mo bari mga dia kini sunno wasu mo pamana kaya hindi pamana nakatutugan mo salah karo na ta miyaritan wa katuloy kini pamana pulay mubarak pamana ginga ilmu nagito agama tapang bilin nga mo tuwa nilabusin mo ka. Obiyan mo to pamanay sa nakataon ka na ahlul bid'ah na panangilay nga. Kung ngagiro ta ahlul bid'ah na kapag giro ta titindig niyan na pwede nyo ka bid'ah niyan. Nasa kay pamana miya lapis at yakta nakataon ka na siya ito na pabibid'ah. Kaya mana niyan, pamana di nga kataon di ko muna nakadit, pamana pagka ko mga awam, na ilan ang talo makasusunod ang mga ulama. Antay malaki na may isang sinusun. Antay mawabalaga pamana ko. Antay mawat kira sa kubida. Antay mananangila kira. Nakataon ka na kisong mananangila ko kira kubida ko sunod. O mano lang mo pabibida. Nasasasaligan ka kira si pamana. Pamana malay ka na si Kola. Malay isang gila. Ubid na paman na nagkakalinig na kataon nga sa mga daluan, antay ko bibidyon, antay ko makapun siya sa ko sunna.